Yes, hello mga subscribers. Pumuli si Modelo Magkiping 2. So dito po tayo ngayon sa ating updated therapy. This day is January 23, 2025, Thursday. So ngayon po, updated therapy po ng ating stroke patients, Saling Pangan Miguel. Siya po ay 63 years old. 61? 61 pala pa. Siya po ay 61 years old. Yan. So dito po kami sa Bayabas, Mabalacat, Pampanga. So again, I have my verse again. Ang Psalm 27 ko, The Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is a stronghold of my life, whom shall I be afraid? And Mark 11:22, have faith in God. Mark 11:24, whatever you ask in prayer, believe that you have received. And ang aking verse ay Exodus 15:26. Pag gumawa ko ng pasyente ko, nasa puso ko ito, the Lord is my healer. Ayan, bukod po again sa aking pinag-aralan, diskarte, kung paano magpagaling ng mga stroke patients. Pinagsasama-sama ko pong lahat yan para sa speedy recovery ng MMK2 program o Modernong Magkiping 2. Ayan po. So watch nyo po yung aking updated therapy kay Darang Stroke Patients Saling Pangan Miguel. God bless po. Ma, gani, let's walk. Let's walk. Nana mo yung binabad yung kaya mo yung dad? Nana mo yun eh. Kwento. Tingnan ako pong Nakutin chair po tayo. Nangin mo lang Yung lakad mo, Ayaw mo na tayo mo pala. kumama na paglakad na. Relax ka maglakad. Putang siya. Siyempre, hindi ayaw mo siya. Mapit ko. Hindi daw. Ano ka? Mapit ko. Yan ko chuko. Akal ko, chuko. Tignan mo na peso. Luwa ko na lang. Makakalok yan, ma. Kaya natakot. Yung nervous kasi, napakan namin yung nervous mo yan. Kailangan masalay-salay, nilalakad na kapin eh. Alipin ko dalang-dalang kayong katawan. Oo, kaya mo. Huwag ka tangan mo. Kaya tangan mo. Bumo. Kasi the more na buwok ka, the more ang dugo mo, mga muscle mo, mga umaga, physical yan. Pag giniga mo yan, nako, all of them, lumibag that. Sabihin niya, dami na lang, di ba? Basic lang. Okay ka lang ba? O, ano yung ulo? Yan! O, sige lakad ka. Wala ka Ano lang. ko na? Yan. Ano ka? Ano na? Ay, te. Ano siya kay Iba? Diba? Pangke. Katang wato niya. Ikon lang na lang yung Diba? Diba? Basic lang. Pang. Okay ba? Nakatuto ko kasi. Proper posture and everything. Ano na, diba? Basic lang. Sige, lakad naman kita. Isa kasi na-overexcited tayo. Kung ano mga iniisip natin. Ang nangyari tuloy, sabi ko kasi huwag ka mag-isip. Kasi bakit? Hindi na normal. Stroke eh. Yung utak mo, hindi wala kasi kakaya mag-isip na mag-isip. Ang kakayaan niya, mag-relax, magpagaling. Okay? Pero kung lahat isipin mo lahat yan, talagang ma-high blood ka. Gets me or not? Kahit ilang doktor pa check up ka, hindi ka gagaling kasi nga, ano yung kamimisip? Gawin mo dyan, mag-zero isip ka pa, relax ka pa. Mag-pray ka ng Lord, mag-pray ka mo, mag-pray din na mo. Ganda ka nito. Wala mo sa lesya mo. You walk good. Kayo mo sa mga fans. Hello, good morning po. Morning. Ayan, nakaranas po si nanay ng sobrang pag-isip. Excited. Ayan, sobrang excited kasi. Na-excite siya. Kasi meron darating. Special. Ayan. Pag ginawa mo ito ganyan, ma, nararamdaman ko yung sabihin, hindi mo alam, kaya maglakad. Oo, may power ng Lord. Ayan na. Maniwala ka lang. Huwag ka naniwala sa Lord, lahat ng ginagawa walang kwenta. Pero pag naniwala ka sa Lord, lahat ng ginagawa natin, may kwenta. Kasi nga, tutulong ko tayo.
Oh. Diba? Normal. Sige. Si Jack na. Kinakain pa natin. Oh. Kita mo. Ang lakas. O, di ba? Oh. Kasi pag puro ka synthetic kami na ano mo, masisira yung katawan mo kung puro gamot-gamot na lang yan. Sisira yung kidney mo, nasisirain yan. Diba? Diba? O, kita mo lakad mo, gano'n lakad mo. So, napakagaan na lang talaga ng ano yung nanay sa rin. So, siyempre, walang pag-iisip nga. Sobrang excited. Oh, ayan. Sana. Yung pelikula namin, naantala tuloy. Imbis na yung pelikula namin, mandirigma na siya. O, nagiging drama action naman to. Nagkataon to. Diyos mio marmara. Bayan. Oh, yung mga nanonood mo, sa mga video mo, lakas-lakas mo. Nawabamilya pa dating mo. Eh, parang na si... Siya Mama Mary, ay ba? Parang ka na... Mary Water. Oh, Jola Romero. oh, ayan. Ako, Diyos ko, ayan. So, ngayon po ay January 23. Ayan po. Webis po tayo ngayon, ha, guys, ha? Tandaan niyo po. Habang buhay may pag-asa, napakasarap po ng mayroon tayong Diyos sa ating buhay. Ayan. Ba, may balik yan naman. Yan siya. Pagkain niya. Huwag may balik yan. Ano na lang namin mo? Relaxing. Ayan. So, hindi mo nilalabas ang langin, ha? Hindi mo nilalabas muna. Okay, yung condition mo start po. Okay? Lako mo na ako. Wala lang. Kabusipan. Kung may pekan yan, hindi mo yung obligasyon ni Pay, yan bahala. Yan kami misi. Focus ka pa. Ay, hindi ito. Hindi magtutog. Pen. Nakal ka naman yun, mga copyright ka mo. Ha? Dati. Sabihin mo na. Ay, sabihin mo.